Good day guys. So sa video na to papakita ko sa inyo yung pagpapalit natin ng muffler. Also yung mga sound checks, Yeah, yung mga boy. pinagpilian nating mufflers plus yung actual usage na doon sa kalsada ng ating napiling muffler. So yun nga lang, habang nag-edit ako ng video, napansin ko na nawawala yung mga clips nung papunta tayo. Which is naka-stock pipe pa tayo nung papunta tayo. So magandang comparison sana nung papunta tayo naka-stock pipe. Makakompare niyo yung tunog naman nung pagpa-uwi na tayo nung nakakabit na yung muffler na napili natin. So for comparison na lang, ito na lang yung clips nung naka-stock pipe pa yung ating 450 SRS. Okay, huwag na natin patagalin. Let's proceed to the video. So guys, nandito na tayo ngayon sa Red Exhaust dito sa Deparo. So nabaklas na yung ating stock pipe, naputulan na rin. So mamaya magsa-sound check na lang tayo ng mga muffler, tapos para makapili tayo. Acra na carbon. Parang maganda rin, no? One eternity later. So guys, ito na yung napili natin. Itong Acra na carbon tip. So mamaya pag-install na nila, i-sound check na natin. Tapos try na rin natin mamaya sa kalsada eh. Right. So ito na guys, nakabit na siya. May pa skincare. Check. Ano sa'yo sasabihin mo, Reneng? Una sound check. NANI?! Okay na. Malalaki to. Dito lang yan guys sa Red Exhaust sa Caloocan, North Caloocan. Traceable naman sila. Red Motorcycle Exhaust. So bisitahin nyo na lang sila dito. So okay guys, tapos na tayo ngayon. Nakabit na natin.
Na-sound check na natin. So, pauwi na tayo. So, mas makikita na natin yung tunog niya. So, paalam lang tayo dito. Boss, thank you. Sige po. Guys,